after misses such as that, it seems parang nawawalan siya ng gana. Welcome back sa ating channel mga tol. Sa wakas nga, natuloy na ang trade sa pagitan nila Greg Slaughter at Christian Stan Hardinger. Ang tanong mga tol, tama lang ba ang desisyon ng Barangay Ginebra na kunin si Stan kapalit ni Greg Sila? Pero bago tayo magpatuloy mga tol, click subscribe button naman dyan at huwag kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated tungkol sa mundo ng basketball. Matagal na nga itong trade rumor sa pagitan nila Christian Stan Hardinger at Greg Slaughter. At maraming ang netizens ang nagkokomento na dinidelay ng PBA ang trade sa pagitan ng dalawa. At buti na nga lang inaprubahan na ngayong araw ang trade nila para naman matigil ang sari-saring spekulasyon tungkol sa trade na ito. Kung titingnan natin ang stats ng dalawang player, hindi naman nagkakalayo ang mga numero. At sa tingin ko ang estilo lamang ng paglalaro ang may diferensya. Kasi nga run and gun at maliksi itong si Christian Stan Hardinger at syempre magaling din pumoste sa ilalim. Habang si Greg Slaughter naman ay medyo mabagal dahil na rin yata sa tangkad at timbang niya. Pero di natin may tatanggi na magaling rin itong pumoste sa ilalim, may outside shooting, magaling sa hook shots, rebounder tulad din ni Stan. Pagdating naman sa depensa ng dalawang player, hindi makakaila na magaling sila kasi kaya nilang depensahan ang mga malaking mama ng iba't ibang kupunan sa liga. So sa tingin ko, makasing haling tulad lang sila Hardinger at Slaughter. Kung hindi naman nagkakalayo ang stats nila Christian Stan Hardinger at Greg Slaughter, tama lang ba naging desisyon ng Barangay Ginebra na kunin si Stan kapalit ni Greg Sila? So comment below mga tol at sa mga Ginebra fans dyan at titingnan natin isa-isa yan. Hanggang dito na lang mga tol at huwag din kalimutan i-like at i-share itong video para mas ganahan pa ako mag-upload ng marami pang videos tungkol sa mundo ng basketball. So this is Channel B. Keep safe mga tol at adios.